Change na. Dito muna kami. Picture, picture. Dito na kami. Wala kaming Kasi 16. walang sumalubong sa amin. Aso man sumalubong sa amin. Sana ba yung Justin? Ano yung bahay nila guys? Nina Justin Umpan. Yan. So, hinintay pa natin sila. Dito na kami sa San Rafael. Covered court. Papunta ang bahay ni Justin. Hi! Dito naman tayo sa dagat. Oy! Dagat naman to! From highway to Katunggan. Yay! Na kami sa beach. From highway to Katunggan. Dito na kami kay Justin Umpad. Let's go guys! Let's go! Ano pa yung dalhin mo, Dad? Sa may sa direksyon ng Samitulay sa may right side. Malaki. Sige, sige. Yung pagkain niya. Ano? Dito nga so? Pwede mo tayo. Doon naman, Dad. It's a prank! Lord! It's a prank! Ayan guys, dito na kami sila Idol Justin. Dadaan kami ng ano? Dadaan kami ng Dito ba? Yan. tulay. Ay! Oh. Dadaan kami ng tulay. Wala, kung sa ibang bansa lang yun. Ayan. Matataw-taw na sa kinilaw na yan. Ayaw na siya dun. Okay, idol dun tayo. Ayaw ko. Magtaraw-taw na sa kinilaw mo yan. Wa! Hoy! Ano kayo? Yung magkape namin. Ito lang, may gap. Ayun na dun. Alam ko naman mga kasama ng anak ko. Be! Patay ka talaga. Ano yan, idol? Ano kasi? Sinabi ng ibang bansa na sakto rin nakapaalam. Kapag siya? Basag. Basag? Tama. Kaya nga, Kailan? kailangan. Ayun, tempered. Tempered lang. Sana basag yan?